Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titin mo'y buhay. Lupang hinirang, duweta ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisip. Sa dagat ng bulok, sa simoy, sa langit ng bahaw, nagilat ang mula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng watawat mo'y tarong ay nanatiling. Ang bituin ng tarong niya kailan ang may limang dilim. Lupa ng araw ng ating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming bigay ganapan ay manghabi ang pamatay ng dahil sa'yo. Please bow your heads and let us pray. Dear Jesus, please show me how to spend this day sharing your love in every way. Help me to be kind to everyone, to play and laugh and have lots of fun, shining your light and giving your grace, sharing your joy with a smile on my face. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Kumusta mga bata? Narito na naman tayo sa panibagong episode ng Brigada Pagbasa. Panibagong kwento na naman ang ating mapakikinggan mula sa ating mambabasa. Handa na ba kayong makilala ang ating kwentita sa araw na ito? Alam niyo ba na pangarap ng ating kwentita sa araw na ito na makapagbasa ng kwentong pambata sa mga VPVians? Kaya naman hindi niya ipinalampas ang pagkakataong maibahagi niya ang kanyang talento. Siya ay alumna ng ating paaralan at bahagi rin siya ng samahang VPVians Young Alumni. Dalagang laging on the go, kwela at masayang kasama. Isa sa mga ipinagmamalaki ng ating paaralan. Ang kwentita sa araw na ito ay si Ate Mikee Alcantara. Kamusta mga bata? Ang kwentong pag-uusapan natin sa araw na ito ay pinamagatang Ang Kamatis ni Felix. Ito ay isang obra ni Virgilio Alcinario at iginuhit ni Renato Gamos. Ako nga pala si Ate Mikee ang makakasama ninyo sa pagbabasa sa araw na ito. O, handa na ba kayong makinig? Tara, umpisahan na natin! Sawa na si Belle sa araw-araw na pagliliwaliw at maghapong paglilibot kahit walang makain. Kaya naisip niyang magpatulo ng pawis at gamitin naman ang lakas at bisig. Napadaan siya sa bukid ni Pugong Langgam at humanga siya sa ganda ng tanim na halaman. Ang ganda ng mga tanim mo! Bati niya kay Pugo. Ano ba ang iyong sikreto? Wala akong sikreto, sabi ni Pugo, kundi sipag, tiyaga, at konting banat ng buto. Ganoon lang? Tanong ni Peles at nanghingi siya ng mga buto ng kamatis para masubukan naman ang maghalaman at bilang pagbabagong buhay. Linggo noon, at kahit na linggo, hindi nagbulakbol ang bagong hardinero. Linggo noon, at kahit linggo, pagbubungkal at pagtatanim ang inasikaso. At sa gabing yun, di makatulog si Peles sa pagbibilang ng tumutubong kamatis. Lunes, maaga pa'y bumangon na siya at mabilis na dinalaw ang kamatisan niya. Pero anong lungkot! Sa lupang malambot,
wala ni isang sumupling na sungot. Halos maiyak siyang nagsumbong kay Hugo. Pero tumawa si Hugo at ang sabi, "Huwag kang apurado. Talagang ang magtanim ng kamatis ay di biro. Konting dilig pa at tiyak na tanim mo'y tutubo." Martes, matapos magdilig si Perez, maghapon siyang nagbantay sa tanim na kamatis. Sa gabi, nagsindi pa ng maraming kandila para daw hindi matakot sa dilim ang mga punla. Miyerkules, matapos magbudbod ng pataba, inimbita ni Peles ang kabarkadang mga palaka at kahit umuulan, maghapon silang umawi para daw sumigla ang mga punlang kamatis. Huwebes, matapos magbunot ng tumubong damo, nagdala si Peles ng maraming libro at maghapon siyang nagbasa ng kwento at tula para daw hindi malungkot ang mga punla. Biyernes, matapos magdilig at magdamo si Peles, maghapon uli siyang pumula, sumayaw, umawit. Naglagay pa siya ng kumot na pantabing para daw di mainitan ang kanyang tanim. Sabado, laking tuwa ni Peles nang makita ang tumubong mga kamatis. Ilang araw pa ang lumipas, mga kamatis ni Peles ay lumaki at namulaklak. "Pare, ang lulusog ng kamatis mo!" Ang bati kay Peles nang dumalaw na si Hugo. "Oo nga," sabi ni Peles na balot ng kumot. "Pero sakit at tubo naman ang aking inabot." "Sa umpisa lang yan, pare," sabi ni Hugo. At naiwan si Peles na uubo-ubo. Pero masayang hinahagod ng titik ang lumalaking mga bunga ng kamatis. At dyan nagtatapos ang kwento natin para sa araw na ito. Nagustuhan niyo ba yun, mga bata? Ako rin, at kung babalikan natin ang istoryang ito ay ipinakita ni Peles na ang paghihintay at paghihirap sa mga bagay ay magbubunga ng napakaraming magagandang bagay. Muli, ako si Ate Mikee at hanggang sa susunod na pagbabasa, paalam!